me, Pretty Chubby 14, and welcome to my channel. I do this video para, ano bang title nito? What inside the box? Ayan. Actually guys, I have a box here in front of me. Sinadala siya ng friend ko sa Taipei. Kasi nagpa-help ako sa kanya guys na magpabili ng something na. Which is yun nga guys. And kasi need ko talaga siya. Mayroon akong dalawang gadget lang na ginagamit. So, sabi ko nga guys, kailangan ko na talaga bumili nito. Kasi nga, need ko na siya gamitin para sa aking WH. Ayan guys, WH. And gusto ko na makipag-WH para naman pang-help yung aming aso, which is Elaico. Come here, Elaico. Come here. This is our dog here. Yan. Actually, anak siya, ano guys, aso siya ng aking boss. Itong pinakamamahal na sa nagigil ako. Nakakagigil siya. Go. Ayan guys. Ito na nga. Ginawa ko tong video para ipakita sa inyo kung ano ang meron sa loob ng box na to. Ayun guys. Siyempre, dahil may box tayo, meron tayong ganito. Ito guys. Para pang open, hindi tayo mahirapan, di ba? Actually guys, yung laman nito, isang gadget siya na alam nating makaka-help sa atin dito sa mundo ng Whitey! Ayan guys. Ito na nga guys, buksan ko siya. Here. And syempre, thank you pala dun sa friend ko na nag-help na bumili nito for me. Kasi nga hindi nga ako makakaglabas kasi hindi pumapayag yung aking boss na lalabas kasi nga si lola ko is prone siya sa mga virus. So, sa kumakalat na virus ngayon sa panahon natin ay hindi niya ako pinayapayagang mag-day off. Which is, every Sunday naman guys, every month, 4 Sundays talaga yung aking off. Pero sometimes, ginagawa ko lang siyang 2, sometimes ginagawa ko siyang 1, or sometimes, binubuo ko yung 4 Sundays talaga. Kasi may karelyebo naman ako magbantay kay lola. So, hindi siya hirap na, hindi ako hirap mag-off dito. And, sa mga hindi pa kasi nakakaalam dyan guys, ako ay isang caregiver dito sa Taiwan. Kaya, ayun nga guys. yun na yun. But anyway, ulit-ulit, di ba guys? Ulit-ulit, di ba? So, ito na nga, bubuksan ko na nga, ipapakita sa inyo ang laman ng loob ng box na to. Ito pala guys, ay isang PO box. Ayan. Ito siya, ang bigat. PO box siya guys, dito sa Taiwan. Ito yung karton ng PO box. Alam niyo ko naman siguro kung anong PO box which is post office yan. Ito yung box nila dito sa Taiwan. Kaya pinadala ng aking friend nung pinadala ko niya kahapon which is March, ano ba kahapon? 15. And then ito na nga, dumating na dito sa akin ngayon which is 16. So, ito na nga. Ito na guys, surprise! Oh my God, natuwa ako kasi sahod ko rin siya. Pinaghirapan ko rin naman. So, nakabili ako nito. So, yun nga guys. But syempre, before that, bigat guys. So, ito na nga. Cellophane lang talaga siya guys. Cellophane lang yung laman niya. So, cellophane lang din may bibigay ko sa inyo. Hindi, joke lang siya. Actually, isa siyang ano guys? Laptop! Yay! Finally, I have a laptop na nagagamitin. Actually, guys, I have one laptop siya. Galing siya ng Pilipinas. Kaya dala ng aking sister sa aming neighbor na bumalik dito sa Taiwan sa work. Which is karton na nga lang siya. So, itatapon natin dito. Nilagay natin dito para mas maluwag siya. Nung binuksan ko siya dito guys, kasi dito sa bahay ng aking boss, wala siyang wifi. So, I use phone only spot. So, need ko yung open line na laptop para makakapag-hotspot ako. So, I brought this laptop for my YouTube! Ayan guys, for my YouTube channel. Siyempre, kailangan ko talaga to kasi nga, iba nga, yun nga, oo nga, di ba? Yun nga, kasi kailangan natin ng WH. Ayun na nga guys. So, ito na nga guys. But anyway, laptop to siya guys. Hindi ko na sasabihin sa inyo kung anong brand. Siguro nakita nyo naman yun. And I have this bag. So, diba? May saan kang yayamanin. May bag na ang aking laptop. But thank you talaga sa friend ko. And this is the mouse. Ayan. Ayan guys. And syempre, headset. Pero hindi ako mahilig sa headset na to guys. Ang hilig ko is yung headset na yung pang ano lang, yung maliit lang. But
So, ito na nga guys. Ito na cellophane lang talaga. Joke lang. Ito na nga guys, i-open ko siya. Here, surprise! Ayan, surprise. And the color of my laptop is... Actually, maliit lang siya. Pink. So, maliit lang siya guys. So, mas malaki pa nga ata ako sa kanya. Joke lang. Pink talaga guys because you know, kung nakikita nyo yung aking mga past videos, I said that my favorite color is light blue, light pink, light blue, light green, pink, and white. Ayun. And syempre, lavender. Kasama na yun doon. And yun nga guys, kaya ko ginawa itong video para may maano lang din naman. May madagdag lang din sa aking mga past videos and upload. Actually, wala lang naman. Sinare ko lang. Sinare ko lang para may ma-share na din. And yun lang guys. And thank you so much. And yun, may magamit na ako pang WS. Ayan. May magamit na ako pang WS sa aking ano. Kaya sa mga ano dyan, makakapag-start na akong magpapagames ng WS aking LS. And syempre, pasalamat ko na rin dun sa mga taong sumuporta sa akin every time na nag-LS ako, nandun sila lagi. And syempre, gusto ko rin i-shoutout ang mga taong nandun. And thank you so much sa inyo lahat guys. Dahil guys, hindi ito galing sa YouTube. Ito ay personal money ko, which is galing siya sa aking salary, ito sa aking work. So, ito nga, happy lang din ako kasi napakasaya. Even though masayahin akong tao, pero behind that, meron din akong hindi din biro maging isang caregiver dito sa Taiwan, which is I take good care, grandma and grandpa. So, dalawa sila. Pero ngayon po guys, ay isa na lang siya, which is si grandma dito sa akin. Si grandpa na sa nursing home na siya nilagay. Kaya yun guys. And yun guys, thank you so much. And thank you sa inyong mga panood. Ito din, i-grab ko na rin yung mga opportunity na to. To say thank you to those people who helped me and always there for me, for my LS. Thank you so much sa aking mga YouTube family, pamilya YouTuber, ayan, Team Baliwala. Thank you so much sa inyo lahat guys. You help me every time na mag-LS ako nandyan yung aking mga pamilya na yan. Kaya thank you so much guys. So anyway, yun lang naman guys. Sinare ko lang kung ano ang laman ng box na to. Diba? Yun lang guys. Happy lang ako. And thank you so much and I love you. I love you all. Ayan, peace you.